Ang dami din nagre-request na i-cover ko ang engine na to. Para to sa mga Honda boys. Ako nga pala si Carl ng ICTV. At pag-usapan naman natin ang K-Series engines ng Honda. Ang K-Series engines ang evolution ng mga B-Series engines ng Honda. May video tayong ginawa tungkol sa mga B-Series engines. Check nyo na lang. Short description lang muna sa mga B engines. Alam nyo naman na itong B-Series engines ay ang unang engines na nilagyan ng Honda ng VTEC technology. Dito unang lumabas ang VTEC. Itong mga K-engines naman ay ang mga engines na nagpatuloy sa legacy ng VTEC. Ginawa nitong modern ang VTEC at in-improve pa ang performance nito lalo. Marami ang nahumaling sa pag-build at pagtono ng K-Series engines dahil hindi naman masyadong kamahalan ng engine na to, pero bibigyan kanya ng bilis na halos kapantay na din ng mga sports cars. Type R yan syempre. Pag nakakita ka ng R sa badge, expect mo na racing ang usapan dyan. Alam din natin na sa sobrang efficient ng mga Honda engines, kaya nitong tumayo mag-isa kahit walang turbo. Naturally aspirated lang mga bro. Parang motherboard na may built-in video card na. Optional na lang ang turbo. Sa tamang tono ng makina ay umaabot daw ito ng 800 horsepower pataas. Abot kayang engine na, mabilis pa at maraming aftermarket parts. Ito ang pinaka-affordable at pinakasulit na 4-cylinder performance engine ng Honda mula pa noong early 2000s. Ang Honda K-Series engines. Okay, dito naman tayo sa mga detalye. Ang K-Series engine ang isang engine ng Honda na ginagamit sa halos lahat ng mga kotse at SUV na nilabas nila mula noong early 2000s. Isang engine lang ang tinotono at finofokusan nila sa halos 10 taon at masasabi natin na good move to para sa Honda. Ang pagkakaiba nito sa B-Series engine, meron na itong timing chain, merong coil on plug ignition, cast iron sleeves, roller rocker sa cylinder head, front intake manifold at tumatakbo ito ng 100 horsepower plus per liter. Ang hindi nag-iba ay yung block. Meron pa din itong aluminum block at aluminum heads. At syempre may VTEC pa rin. Dalawang klase ng K-engine ang pag-uusapan natin ngayon. Yung pinakapaborito ng mga Honda boys, K20 at K24 engines. Based sa pangalan, alam na agad na yung K20 may 2.0 liter displacement at ang K24 naman may 2.4 liter displacement. Ito din yung main difference nila. Dahil mas pataas ang displacement ng K24 engine, ibig sabihin mas malakas ang torque nito, malakas ang hatak at malakas sa akyatan. Kaya naman ito ang kadalasang naka-install sa mga SUV ng Honda. Ang K20 naman, mas matipid ang konsumo at mas malakas ang power. Naturally aspirated ito. Ibig sabihin yung stock form niya, wala talagang turbo. Makikita mo ang K-Series engine sa Civic, Integra, RSX, Accord at CR-V. Ang K24 naman sa CR-V, Accord, Odyssey, etc. Ang gustong-gusto talaga ng mga car tuners dito ay halos magkakaparehas lang yung fitment ng mga engine parts sa iba't ibang variant ng makina. Dahil nga halos magkakamukha ang pagkakahulma ng mga parts ng Honda engine. Pag may project car ka, pwede mong kahuyin ang parts ng iba pang variant ng engine para mas pabilisin ang engine mo. Yung iba nilalagay din ng K-Series engine sa mga lumang Honda chassis kagaya ng EG at EK. Ang isa sa pinakapopular na setup ng K-Series ay yung K24 block na may K20 head. K20 yung takip sa taas pero K24 yung engine block. Ganito yung ginagawa nilang setup para magkaroon ng malakas na power at torque sa high RPM ng makina. Isa din daw ito sa pinakamurang setup na may pinakamabilis na power output. Please share this video kung nagustuhan mo at i-comment mo yung feedback mo below. Mag-subscribe ka na din at salamat sa panonood.